I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up my phone last night. What's up mga kawaray? Tara pa nga ungkit sa akong surautan na langka. Mag-una na pagkaungat ako na nakita sa school. Mauna na lang pagkain. Nagugutom na. Tapos ko lang ang pinanlimpya. Lunch na ba? Pasok. Ano sahog? Saram. Grabe ang init hindi hamon. Grabe sobrang kainit ah. Yung pala sa tagbo ko yan, kwento ko lang. Tabo kakantuhan 4 days ago. Ang bilin di tindahan hinunit ako na anak, ang bilin. Tapos anong kulong kay anunoy? Pag ano nala, pag tugon nala, di ngani pagluto nala pansit katong karuyag mo, di ngani himamaro pa nala. Maramay tiya kay dito lang ko netiya. Tapos kalipay la kay aram niyo mga kawaray. Pagkali ni mama, hala. Nakapagluto na hiya sura, nakapagtugon na hiya. Nakaw na hiya, nabutan niya ni mama, nakaw na hiya. Tapos nakakatuwa lang kay pagabot ko gintura ang paknira pansit kanton. Kaya kan ang sura. Ang kala, kulong kalipay kay kulong ko maupayit nga dito mabibilin ko hiya dila balay, maram hiya may nano. Biskan ano kay dani nakatukatabok sa sakada ko anak binta. Nay, maram na hiya kulong ko tamay, may baro ka kay lalaki ka para pag mahingain ka, may baro ka, di ka magugutom kay maram ka magtugon. Maram na hiya kay risk naman hiya ta kana. Kaya kalipay la. Kulong ko lang ka may baro kay ko kadiri ka bata. Yan ako la din na sayo ora hira mama, uni na makaliat. Ako tayo uto. Bye mga kawaray.